Novice Enduro final hit. Manalak. Gauna si Manalak. Number 11 Japon Gauna. Sunod number 11 Japon. Maganda na ng motor ay. Ikatulo na ang number 3. Kurang din dito. Maganda na ako. Okay. Maganda na ako to. Maganda mo. Gauna, Manalak. Grabe, Manalak. 11, dito ko na lang. Oh, 11 berita. Oh, 11 sa Manalak. Oo, dito lang. Ya, magpawili po. Kesebutan. Bantay. Oke. Oh, apa na? Apit na. Apit yo. Oh, dipyo. Screen na si Dipyo kay namay isa ikaduha. Bawa na na. Oh, katong Albios. Ni. Kapunto. Ayo. Ito dilaw dito na. Ano, magsagot lang. Dili ay. Magbaw na ba? Ito dila ni. Wala no? Ito dila. Dili ulit na. Number 11 Jap Gauna. Sunod Jap. Gadis ka na yung una ni. Hello. Ay, magkipawin. Una, si Manalak, number 11. Sundan 11. 11 po yung sunod. Number 8. Number 3. Wait. Buksok pinagpahan. Sunod na kay Gilbert 11. Sunod na kayo. Sa Itu doang yang gusto niya. Outdoor mo nga. Delikado ni Ron. Oh.
Sunod, 11 yapon. Number 8, ikatulo. Number 3, kaupat. Si Bibi Tumak. Oh. Ito ba niya? Patik siya rin, bukoy kayo. Bibi Tumak. Sunod na kayo, ala. Ala, sumpot eh, puro kill-ex. Ala, master. Delikado sa luar yun. Balik ko. Oo. Ay, na. Isa rin ko ko. Sunod na kayo sila guys. Tara, si Bibi Tuwak. Bibi Tuwak. Lala. Terus bila kau kabuhi awak kan? Ikan. Number 11. Number 11, kedua gyapon sunod. Ayun tol. Dalawa. Dito ma. Balik ka rin basta dito ma. Kara guys, Bibi Tumak from Russia. Wala ko patulbog. Standing yapon 11. Murag yapon standing. Ikatulo na si Tumak. Ikatulo na number 3. Wala na. Gusto siya girling. Bibi Tumak in the house.